Dari ang pagmusik namin. So, yung namin si Jalo sa Pimarangkot. Lawa na yung babae ng Diyos. Dari na. Pandulo, Panginoon mga ito ang pagmusik namin. Alulo, masuto matapar ng gabasay. At sa di paso-paso, di sa apon ulo na rin ganoon. Tumirekon ng pakilor ganin sila. Yan lang ganit. Wala sa mga pagmusik namin. Muli aluluhok ko eh. Aluluhok ma, susahala niya kadaupong ng jumululawi. At sa dinamuti dito sa halay, at kapinagparnaw. Aluluhok mo ang mga pagmusik namin. Mula sa mga rasa namin. Aluluhok ma, susituan na torok. Naluluhok na diulaw naman. At sa ditangyak ko ito katapar ng gabasay. At sa keluarga na ringgan, keluarga na berbahagya sila. Keluarga di sila na para ditiklon. Alueluho mo ang pangmusik namin. May niluluho ko yan ang may masukot ang mula-mula. Kuwang ang kundong muli-muli. Maan makundang subay. Asa-usus pahamay at taparing gabasay. Suspiel na toro. At ipasipasulo na rin gano'n. Pahem na kondak dia jadi jika dia nol satu lupa mahami. Pahem ma alang-alang diri. Ayo kali.